How to buy Kumu coins using Gcash. So, in this video, tuturo ko sa inyo yung process kung paano tayo mag-download or mag-buy ng Kumu points or Kumu coins gamit ang Gcash. Click Gcash. So, enter your PIN. Once na nandito ka na sa yung Gcash account, pupunta ka sa View All. And then, sa View All, hanapin po natin ang non-telco load. Pindutin na natin. So, for example, enter mo ang yung number. So, dito sa Live Shop Lifestyle Load, makikita mo dito ang daily deals and game credit. Proceed tayo sa Kumu. Sa Kumu, ito yung social media account na babay tayo ng coins. Nag-iipon tayo ng coins para makasali tayo sa kanilang mga promos. So, dito merong 99 pesos. For only 99, get 2,000 coins plus 520 bonus e-voucher to top up your Kumu account. And also, meron din tayong 499 na for 1,000 coins plus 2,720 bonus e-voucher to top off your Kumu account. And also, we have here 999 for 20,000 coins plus 5,800 bonus. And also, meron tayong 2,999 Kumu 60,000 coins plus 15,600 bonus e-voucher. And meron din tayong 4,999 Kumu 100,000 coins plus 32,000 bonus e-voucher. So, ganito lamang po yung process para tayo maka-download or maka-load ng Kumu coins gamit ang ating Gcash. So, napaka-easy pong gamitin ng ating Gcash sa mga transaction like Kumu. So, I'm done with this video. I hope nagkaroon kayo ng additional tip and tricks paano tayo mag-load sa ating Kumu account. Gamit lamang po ang Shop Lifestyle ng Gcash. So, click mo lamang next para ikaw ay mag-proceed. So, dyan pipili ka ng mga points. So, dahil kulang yung balance ko, ganun lang, i-follow mo lang yung mga steps dito. Thank you for watching and have a good day po. Bye!